Hello, hello, hello. I'm your Thai Finnish, pero pusong Pinay. Dance and dance in the fire, fire. I'd like to see how you move, darling. Oh, baby, please, you look so flawless. Wanna know all your secrets hiding. I wanna be part of your life, yeah. Let me be something more than friends. Hello at isang malamig na umaga po sa ating lahat galing dito sa Finland. Of course, taga saan pa ba si Inday Jule, oy? Taga Corso, oy. So Inday, mga Inday karya. Dala-dala na po tagbagaan ni Inday. Okay, eto aalis na naman ang inyong beshi. So alam niyo na kung saan na naman ako pupunta, mga besh. Mamamasura na naman tayo. Adventure na naman tayo ngayon, mga besh. Kaya ito, pasok muna ako sa sakyan, mga besh. And then, kwentuhan tayo ng konti bago tayo mamasura. Okay po. Paalis na ako. Tinawagan ko na actually yung aking partner. Alam niyo na kung sino yung partner natin. Kaso hindi pa sumagot, so tulog pa po ata siya kasi nasa bahay sila kagabi, so medyo late na pong nakauwi. So I think tulog siya, and then medyo late na rin ako, 7 na rin ang umaga. And then si Inday, may online school siya ngayon, alas 9. So I don't think so na makakasama pa siya in case man na makasagot siya sa akin, or in case man nadaanan ko siya, gising na siya, hindi na yun makakasama kasi 9 o'clock ang start ng kanyang online school. So yan, isang malamig na umaga po, 8.5 degrees po ang ating temperature ngayon, and then medyo maulan-ulan po ngayon dito sa Finland, mga besh. And of course, eto na naman si Inday Karya nyo, mamamasura na naman, mga besh, ganun, pak, pak, pak. So, ayan po, maraming salamat once again po sa lahat po ng inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta dito sa ating mga adventures at ating kwentong buhay-buhay, mga besh. So, yun po. Ako po ay lubos na nagpapasalamat at kinagagalak ko po. Hala, uy, lalong kayo ang mga Tagalog ni Inday Jule. Marunong na ako mag-Tagalog, besh, uy. Kasi, ano... Teka lang, mga besh, kasi medyo lubak-lubak yung ating daanan dito. Kay one way lang, mga besh, isa na lang yung ano, yun, oh, may ginagawang construction dyan. So may road closure lang dito sa isang side, kaya ingat-ingat lang po tayo sa pagmamaneho. At sa lahat po ng mga bumabiyahe dyan, nagmamaneho araw-araw patungo po sa inyong kanya-kanyang trabaho, ingat po tayo lagi and keep safe always, mga besh. And of course, paalala lang po, in this time of pandemic, mga besh, sunod-sunod lang po tayo kung ano po yung nararapat para sa kaligtasan po ng lahat. Hindi po tayo, huwag po nating pairalin yung katigasan ng ating ulo, mga besh. Dahil para naman po sa kabutihan ng lahat, siguro ang ating uunahin. Kaya, Julie, oy. Ayan, mga besh. So ayan, medyo madilim lang po ang ating kapaligiran ngayon, and I wish you all na sana nasa mabuti kayong kalagayan, especially to our brothers and sisters back home in the Philippines. I pray na sana okay po tayong lahat. I know naman na hindi talaga okay because of the situation of this pandemic, na marami po talagang naapektuhan, marami pong nawala ng trabaho, but just keep moving on. Let's just keep praying and let's just keep helping each other, especially we, our culture as a Filipino. Nagdadamayan tayo, pero wag po tayong magdamayan ng maghilaan pababa, ha. Dapat po kasi magdamayan tayo, magtulungan tayo na maiangat yung bawat isa sa atin, hindi po na para hilain ang isa sa atin pababa. Unsa man siya, nga naman siya ni Hunong. Binusinahan ko, mga besh, kasi mukhang tulog pa man siya, naka-green man yung light, pero tagal man niya ditong naka-stop. Siguro antok pa siguro siya, mga besh. So yun lamang po ang ating intro for today. Wala po akong ganong sasabihin. Just hoping na sana po marami po tayong makuhang haul for today, and then
laman yung ref ko. Sana soon, sana pag naging okay yung ano natin, makabili din ako ng kahit second hand na freezer kasi hindi talaga na, ano na talaga yung ref namin, hindi na talaga uubra. Kaya kailangan ko talagang magkaroon ng second hand na ref na freezer. Si Marta, sinabi niya nga sa akin yung freezer niya na maliit, binili niya lang daw yung second hand. So eto mga besh, papagas muna ang inyong beshi, dadaan muna ako dito. So update ko na lang po kayo later pag nandun na po ako sa aking dumpster site na naman mga besh. See you later! Ito na ang inyong indekarya, nilabang na. Limtanan man kayo yung indekarya. Uy, ito pa pala yung aking gloves. Mag-gloves pa pala ako. Naku, andyan na yung ano, delivery pala mga besh. Abutan na naman ako ng delivery truck. Patay na naman at kay. So yan mga besh, ayan na yung delivery truck. Yan, maatras na dun sa ating pagkukunan na naman. Dito lang ako bumabalik-balik mga besh kasi marami talagang tinatapon dito sa area na to. Kaya dito ako pumupunta para mabilis. Hindi na lang ako magmamask kasi di naman kailangan eh. Di naman kailangan magmask kasi wala namang amoy, hindi yung mabaho. May mask ako, nandyan sa sasakyan. Pakita ko sa inyo para sabihin nyo ba na sure ball na totoo yung sinasabi ko. Ayan o, may mask ako dito. Uy, grabe, women empowerment talaga yung driver ng malaking ano ba? Yung yun, yung malaking delivery truck. Ano? Girl siya! How I wish mapapasana all na lang ako. Pero siguro kaya ko yan i-drive. Kaya ko yan, uy. Ako pa ba, di ba mga besh? Walang hindi tayo kaya. Lahat kaya nating gawin, basta ano, pursigido tayo. Pag sinabi mong hindi mo kaya, unahan mo ng hindi. Ah, hindi talaga yan kaya pa. Pero pag sinabi mong, ay, kaya ko yan, oy. Daga-historia Inday Julie, oy. Punta na ako dun mga besh. Yan. Papasukin ko muna siya kasi ano, mukhang hirap siyang makaano kasi may bike man doon. Ayan na. So, mukhang maingay ito ngayon mga besh, ang ating background. Gawa ng may delivery tayo. Pero pupunta na ako, hindi ko na hintayin makaalis kasi anyway, may bike ko eh. Ginintay ko itong makaalis na malilate na naman si Miggy ngayon sa school. Ayan, bio yate. Ibig sabihin yan mga besh, bio waste. Sabi ko sa inyo, jackpot na naman si Inday Julie yung mga besh. Oh. Dami na naman ito ngayon. Good morning. Tumuhin mo na si Yaya nga. Ikaw, no? Pero may nalang yung tinadin. Marami na naman kuha ito ngayon. Ang dami na naman pound. Yan sila dito mga besh. Wala yan sila. Baki alam mag anong gawin mo dyan. Ano, oh, ang dami nito. Oh, tinapay. Grabe, marami na naman tayong masisave na ano. Ayan, oh my to. Kunin ko to. Wala na kaming gatas dun sa bahay, mga besh. Puno na naman yung gas natin. Ano, oh. Mga donut, oh. Ang dami, oh. Sus, mga bata nito tuwang tuwa. Ang daming bread. Croissant. Mga besh, ang dami ko pang tinapay din sa bahay. So, hindi ko alam kasi anong gagawin dito. Gawa nga ng yung ref ko. Sira na. Ito, oh. Yan. Ang daming giniling, oh. Ay, sayang man ito, oh. Hindi ko madala lahat sa ano ito. Mga
Marami talaga siya dito sa ilalim. Kaso lang, hindi ko matumbad. Gawa nga itong delivery truck nasa likod ko. Napakarami. Uy, pwede man ako mamahaw nito dito ngayon. Lord, thank you so much, Lord. Pero bakit mo po ito pinatapon? Yun, laglag pa bitaw yung aking camera. Yung ulam ang kukunin ko, mga besh, kasi yung tinapay, napakaraming tinapay sa bahay. Sobra lang. Hindi ko makukuha yung tinapay. Sorry talaga. Iiyak ako dito sa mga pagkain to. Yun, ang daming karne. Ulam ang kukunin ko. Ulam. Nakaraming tinapay. Ay, nanginayang ako sa mga tinapay na to, mga besh. Sana nandito kayo na kasama ko kumukuha. Kasi may share ko to sa inyo lahat. I wish na talaga. Sana kayong lahat nandito kasama para makakuha tayo dito ng marami, para ma-share ko to sa inyong lahat. Sa dami-dami ng nagugutom. Daming kani. Ipinapay, hindi ko talaga kayang kunin lahat, mga besh. Kasi kulang pa tayo na maglalagyan. Ilalim na rin. Ah, nakita. Matumba. Si Inday, sayang Inday, pag hindi kita kasama, Inday, dami. Ay, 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 ay. Yun, ha? Sabi ko, eh. Ha? Dami. Hindi ka maninasa lang. Mga pagdikiting hiba. Bugat. Pero ibton ko ni. Bahala na tabang mga langit, ha? Dili na pwede dito. Magula na. Itong mga tinapay, mga besh, hindi ko talaga. Sorry talaga, pero hindi ko talaga kaya kunin. Sana may manguha pa dito. Dami talaga. Hindi ko kayang kunin lahat. Maiwan talaga ng iba. Tuyo tayo sa kabila, oh. May isda pa nga, oh. Grabe. Maraming isda, oh. Nakalagay lang. Nakatapon lang nitong mga to. Tignan nyo yan, napakamahal. 17 euro. 10 euro. Magkano yan? 600. Maraming po tayong
nakuha ngayon. Yan, kunin ko itong ibang tinapay. Pwede tayong mag-banana cake na naman. Yung ibang tinapay. Ito, masarap man ito pala. Ito din. Kani. Sandali. Yung ibang tinapay, ilipat ko muna dyan. Sa kabila. Punong-puno ang basurahan natin ngayon. Ay, ginuok ko the door. Thank you so much, Lord. Sa lahat ng biyayang ito, hindi ko po alam bakit mo ito tinatapon. Buti na lang dito in Beshi, in the Isle. Nauling man ito, oh. Daming uling. Hilig pa man tayong mag-grill. Uling. Uling ito, uling. Daming uling. So, pang-grill din ito. Kunin ko itong uling. So, pag nag-grill tayo, uli lang natin yan. Mga gulay-gulay, marami. Kunin ko to. Ito sira. Mga tinapay ang laman. Ito, balat ng ano. Oh, mga balat ng orange. Ayan, kinapa ko na po mga balat ng orange sa baba. Sorry, hindi ko po talaga lahat makukuha. Dahil hindi naman po natin kukunin. Dahil hindi natin kayang kainin. Ayan. Masasayang lang din po. Magtatapon lang din po ako. Nakadami. Ayan, dito tayo sa kabila naman. Ayan po, oh, yung kabilang bin po. Oh, ang dami. Kunin ko yung mga sandwich na to. Ito naman, oh, meron tayong karne. Makara. Ayan, oh. Ang dami naman. Ayan, bukas na. Huwag ko lang kunin yan. Ito, yogurt. Maganda to. Gagamitin ko to sa ating katawan. Ito, maganda to. Celery, pwede pa itong pakinabangan. Pilian lang natin yan. Ito, pang pizza. Kainin namin ni Miggy yung pizza na yan. Mayroon pang talong, guys. Paborito man itong hindi ang talong. Alis na yung ano, delivery. Ay. Ito o. Oh. Hindi pa to. Ayan o. Oh. Pizza pambata. Ay. Kado ay. Zucchini. Thank you.
So, ito po ang ating haul for today, mga besh. Ayusin ko lang ito. Napakarami po, ano? Nakita niyo naman po yan. Ayan. Hindi ko po na kaya kunin lahat. Napakarami. At masasayang lang din po. Kasi ayaw ko naman pong kunin lahat. Tapos matatapon at masasayang ko lang din. Kunin ko po. Ano yung sa tingin ko kailangan ng aking pamilya. Ayan. So, today, Huwamenta! Good morning! Ayan. O, pahuwamenta pa tayo. Ayan. Yung huwamenta, mga besh, ibig sabihin nun, magandang umaga sa Finnish. Kaya ito ngayon, ayan, ganyan po karami. So, gaya po ng sabi ko, kukunin ko lang po muna ngayon kung ano yung kailangan ko dahil wala pa po akong recipient for today. Tsaka medyo gahol din po ako sa oras ngayong araw na to, mga besh. So, ayan po. Try kong pagkasyahin to doon sa ating freezer and then tingnan ko kung makakakontak ako ng bagong recipients natin, mga besh. So I think for now, hanggang dito lang muna ako and then dadalhin ko na ito sa sasakyan, mga besh. Ito na ako sa sasakyan, mga besh. Nakapag-sanitizer na ako. Nasa likod na yung mga nakuha natin, mga besh. Nakita nyo naman po kung gaano po karami ang laman po nung bin, mga besh. Kaso hindi ko po kaya talagang kunin lahat dahil sa sobra po ng dami at sobrang puno na rin yung fridge namin, mga besh. Hindi na po magkakasya and then siguro kailangan ko talagang mag-ipon para sa kahit na maliit na freezer, mga besh. Kasi sobrang sayang eh, napakarami, masakit sa loob na nakikita mo na nandun, ang dami-daming pagkain doon na nasasayang. Sobra talaga po akong nanghihinayang. How I wish na nandito kayo or nasa Pilipinas ito para maipamahagi po natin sa mga lubos na nangangailangan yung pagkain na meron dito ngayon na nandyan lang sa basurahan at nakatambak lang siya doon, mga besh. Sinong makikinabang noon? Wala po, kasi wala naman po ibang nakukuha, pero lang merong ilan-ilan sa amin na nangunguha dyan dito, mga besh. Tapos si Inday pa, I think wala pa rin message si Inday, mukhang tulog pa din siya hanggang ngayon. So eto muna, mga besh, ako muna ay uuwi and then aayusin ko yung ating mga nakuha sa dumpster ngayon, yung mga goods na kailangan natin para sa ating daily living, mga besh. It's really a big savings and it's really helping me and my family right now. And yan, diskarte lang po tayo, mga besh. Hindi po tayo magugutom. Ang importante, sa mabuting paraan po natin ginagawa ang lahat ng ito at hindi tayo nakakaapak, nakakasakit ng ating kapwa, mga besh. Yan po ang layunin natin at lagi po nating tatandaan na mahalin po natin ang ating kapwa at lagi po tayong maging mapagbigay sa ating mga kapwa, mga besh. So eto, pauwi na po muna ako. A few moments later. Mga besh, andito dumaan ako kila Inday. I think kausap ko na kasi siya. Iiwanan ko tong mga uling dito sa kanya kasi dito naman kami normally nag-iihaw. Kaya mas maigi na dito na lang puto sa kanila, mga besh. Ayan. Ipunin ko muna. Ayan, tapos ipakita ko rin kay Inday. Ano yung mga na-howl ko today? Nanghihinayang tong Inday na to. Yung uling na to, ilalagay ko na dito sa likod niya. Kung nasaan siya. Kausap ko kanina, nasa higaan pa. Kakagising lang ng hinampak. Ayan, nasa Inday. Ayan, go. Lagayan ng uling niya. So, dito ko ilalagay ngayon yung uling natin kasi yan yung grill nila, Inday. So, ito na ilagay. Zay! Ayan. Natoko na siya, mga besh. Bukas na itong pinto nila eh. Zay! May buntag, Zay! Yung uling nilagay ko doon sa ano? Kasi wala man kaming ulingan din doon sa bahay. Ayan, oh, tingnan muli ka. Nanawag ko si imuha. Tulog pa, dagway ka. Yun na, nagtutulog ka sa akong uli. Katapog yun. Namin karoon pa man nilagay pang labay nga. Garong pagilabay nga, dili na ito pwede mag-grill sa gawas kay tugnaw na. So ayan, pakita ko lang kay Inday Manina yung ating mga na-haul for today. Hindi ko talaga nakuha, sobrang dami. Hindi ko siya kasama eh. May pang pizza day, gawin ko si Miging pizza. Kuha day o eh. Kuha ka, aling gusto mo dyan. Ang fish day box. Kuhaan pa kaayo, fresh from the farm pa kaayo day. Oo. No, mahala o, 16.36 euro. Pilan sa nito ito, ano? Almost
1,000 sad ni. Naay kunday. Naay. Na sige kuha ka diyan dai. Anong gusto mo diyan? Yan, kuhanin mo na yan. Grocery dai sayo sa kabuntagon. Guys. Na ni. Oo. Sayang kayo dai. Napakadami isda yan. Kari kuha ka ni, kaning nindot na tiling na. Na pa man pud ko din hi. Ha? Dagan kay donuts. Uy. Kuha bread. Ni kamatis. Sure ka na. Zay. Unsa mas inday Marta? Unsa may condition niya ron? Okay. Unsa man ni dai? May lami na dai, grill na kan dudong dai. Kuha na. Here you go mga beshies, ang inyong inday karya, nakauwi na, nagkaraay na naman. So, eto, aakyat muna tayo mga besh para maisaayos natin ang lahat ng ating mga daladalahin na nakuha natin ngayon sa dumpster. So, another day, another blessing na naman from the basurahan mga beshies. So now mga besh, ipapakita ko na sa inyo na ito po yung ating mga nakuha. Yan. Yan ang ating haul for today, maraming donuts. Ayan din po. Ayan. Sobrang dami po ng donuts. Ayan, meron din po. Matongki. Ito din po. Ito, tinapay. So, ililipat lang po natin ng plastic yung mga tinapay. And then, ayan, dito po natin pagsasama-samahin lahat ng bread. Ito po, no, napakadami po ng bread na nakuha natin. Po, ito rin naman po ay mga isda. Napakamahal po nito, 11.49 euro. Kakapiranggot lang. Ito, 10 euro 32. And then, ito, 10 euro 10. So, yan, ang ayusin po natin dyan, ang mga nakuha natin. Meron din po tayo dito manok. Ito naman, ang giniling na beef. Meron tayong mga sausages. Ito po yun. Ito din naman, meron tayong pang pizza. Gagawin ko na po itong pizza ngayon. Papakain ko sa anak ko. Kakainin namin ni Mig itong tatlong pizza. Gagawin ko na po agad to. Kasi ngayon po ang expiry niyan. And then, ito po yung mga manok. Yan. Yung manok din po ito. Ang gagawin ko po dito sa manok, papakuluan ko na po siya kaagad. Ito rin, mga giniling na manok. Giniling din pong manok. Meron din po tayong gatas. Yan. And then, yogurt. Another giniling na manok naman po. And then, makara. And then, meron din po tayong isa pang manok. Yan. So, marami po tayong haul na manok today. May fish. And then, meron din pong gatas na full cream milk. Pwedeng-pwede po ito kay Miggy. Medyo nasira lang po yung packet nito. Pero pwede pa siya, na-deform lang. And then, meron tayong cauliflower. Diba po? Pag nanguha po ako ng mushroom ulit, ilalagay ko po ito doon sa ating mga mushroom. Isusutay lang po natin. And then, ito naman, mga kamatis. Yan, mga baby kamatis. Ito, kamatis. Tapos meron tayong mga celery. Yan po yun. And there you go, another cauliflower. And then, meron tayong zucchini, talong, meron tayong grapes dito, at meron din tayong banana. So, there you go mga beshies. While naglilinis po tayo ng ating mga products from the dumpster, I wanna give some shout out naman po kay Miss Jimen Channels, Lina Singson, Heidi Amar, Yolanda Santos, Herma Medina, Gian Akir, maraming salamat po, Soraida Santos, Mambela Sterling, Besh Analisa Tungka, Besh Maricor Garcia, Besh Eva Banluta, shout out Shirley Cruz, shout out din po kay Ruth Marjorie Diaz, Ruth Adlawan, and Miss Maui M from New York, shout out Ria Velos, shout out Yang Delezo,
Shout out Bing Amahan, Besh Florence Gomez, some mega love shout out po kay Willem Cesar, Besher Rudita Villanueva, Sir Ronald Rinante, Wendy Grenade, Elvidora Baga, shout out Ma'am Leia Halon, shout out po Jojet Lipiten, shout out Jonilyn Ramos, shout out Carmelita Robles, Ma'am Ruby Cortez, maraming maraming salamat Ma'am Berry, Ma'am Mary Lou Blackenship, shout out po Ma'am Eva Casao, shout out Blizilda Ardina, shout out Juanita Torrente, shout out Christina Cuevas, maraming maraming salamat po, and also shout out to my silingan Rosella Montifalcon. So, eto na po yung mga nakuha natin na chicken meat. Ipapakuluan ko lang po muna siya bago natin siya i-freezer para sigurado po tayo. While here on the other side, mag-re-repack na po ako nitong mga bread natin. Eto masyado lang pong mahaba, kaya hahatiin ko lang po siya. Ganyan. So here is the pizza now. Hapon na kasi dito. Pag-uwi ko kasi kanina galing nag-dumpster, nakatulog ako. So ngayon ko lang inayos yung mga pinang-dumpster natin. And then here's Miggy. Niluto ko na yung pizza. How is it now? Good. Here's your water. Is it yummy? It's Miggy and Mommy date pizza. Did you buy it in Yumbo? No. Where? Did you know that I took this in the garbage? Garbage? Yeah, in the bin. Yeah, because we have to save the food in the bin. Because they are wasted in the bin. Do you understand? Okay. Because they are still okay, right? Because in the Philippines, many children are. Did you see the video that I show you in the Philippines about the children that they don't have? The children don't have food and they don't have clothes. Did you see that video? Did I show you? Huh? Because I don't like that. You don't like that? Why? It make you sad? Because I gonna cry. Are you going to cry? Yeah, because you pity the children in the Philippines, right? Because they don't have food. They don't have... Because they sleep in the street. So you are lucky because you have your mommy and daddy, and then we have a house where we can live and sleep. Yeah? But how we can do that? Oh, we cannot do that. Mommy and daddy will not let you sleep in the street. And we cannot leave you hungry in the street. And I said macaroni pizza I eat last time. Really? The night of Siki eats. Ito at ipagpapatuloy po muna namin ni Miggy ang aming pizza snack time. And of course,
Lagi po akong nananalangin na sana sa araw-araw po ng ating pagda-dumpster ay marami po tayong biyaya o blessings na nakuha or makukuha, mga besh. So ngayon naman, wala pa po tayong bagong recipient. Si Marta hindi pa po namin nakukontakt ulit. And for sure naman, si Marta is very open, very willing siya na tanggapin kung ano po yung excess na makukuha natin. As seen earlier, napakadami pa pong naiwan doon kaso hindi ko na po kinuha lahat kasi for today, I was thinking only of what we need talaga dito sa bahay na para sa amin din po. Kasi nga po, hindi pa ako sure kung marireach out ko ba si Marta, but then wala rin po akong freezer na pwede kong i-stock yung mga food items. But I'm sure na next time, makukuha po natin lahat, especially pag kasama ko po ang aking partner na si Inday. And also, ako po yung nakikiusap na let's be a blessing to one another. And also, wag po tayo basta-basta manghusga sa ating mga kapwa, especially like my sister Azel and Kang, Inday Aileen and Caleb. Kung ayaw nyo po sa ginagawa nila, kung na-OOA-han po kayo or sa akin po, pwede naman po kayong mag-exit. Wala naman pong sapilitan. Wag lang po tayong magbitaw ng masasakit na salita. Dahil hindi po yun maganda. At kung wala man po kayong magandang masasabi, you just live in silence na lang po. Wag na lang pong mag-iwan pa ng stress or sakit ng ulo sa ating kapwa or yung masakit na pananalita. So once again mga besh, ako po ay humihiling ng konting prayers para po sa ating mga brothers and sisters all over the world, wherever they are, na sana po matapos na po yung mga pinagdadaanan nilang hirap sa buhay, matapos na po yung kaguluhan sa ating mundo, and of course, itong pandemic na to, that this will end. And I am your Thai Finnish, Thailander man ang aking nanay at Finnish man ang aking tatay. Ako po ay pusong Pinay and I'm proud to be Pinay, mga beshies. Bye for now!